Let me butter you. Hi guys! So for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking mga comforter. So kaya ako naka-mask ngayon kasi yung ating batting cushion is masakit sa ilong. Since minsan nagninis-nis siya kapag tinatahi. So advice ko kapag magtatahi kayo ng comforter, wear your mask. So, ilatag nyo lang siya ng ganyan, guys, yung inyong unang fabric. And then, take your second fabric, right side together, guys, So, pag plain, mas safe, kasi hindi ka malilito. Kasi pareho naman siyang right side. Guys, so, nailagay na natin siya. Nailapat na natin siya ng buo. So, ang gagawin natin ngayon ay kunin mo ang iyong mga perdible at ang iyong mga wonder clips. So, ayan guys. So, ngayon, i-base natin siya gamit yung perdible at tapos, ilalak na natin yung sa gilid niya para matahin na natin using wonder clips. Ayan. So, nailagay na natin ang ating mga perdible, guys. Ayan, so para hindi gagalaw ang ating mga fabric kapag tatahiin na natin siya. So now, ilagay na natin ang mga wonder clips. For me guys, mas madali gamitin ang wonder clips kaysa yung pin. Kasi pag pin, medyo natatanggal na siya. Hindi kapag tatahiin mo na, may tendency na guys, napin na natin lahat ng kanyang sides. Ayan, zoom ko. Nakapin na lahat para mas secured. Ayan. So, dito guys, kung mapapansin nyo, nag-iwan ako ng maliit na opening. So, wala siya talagang wonder clips dyan. Kasi dyan tayo mag-open mamaya. Ayan. Guys, and then, start na natin siya tahiin. Ayan, so dito kailangan kayo mag-leave ng space and then ilalagay niya na ang inyong tag. 120-995. Ayan. So insert na lang siya sa loob ng inyong tag. Kung makikita nyo guys, ito yung opening niya. Hindi natin yung tinahi. Kasi dyan tayo babaligtad. So makikita nyo, marami siyang excess allowance na unnecessary. So ang gagawin nyo, kakat lang natin to para pag binaligtad natin siya, hindi siya matigas or hindi siya mahirap tahiin. And by the way,
Kaya natin siya nilalagyan ng allowance bago natin siya i-cut. Ayan, kasi may tendency na gumalaw yung tela o kaya naman umurong yung tahi. Ayan, nahihirapan tayo. So, kailangan, necessary talaga na mag-add ka ng konting allowance bago ka mag-cut. Okay, so pagtatahiin mo muna siya, huwag muna siya i-cut. After mo na siya tahiin, doon ka na mag-cut. So, cut lang natin guys yung excess. Make sure hindi nyo makakat yung tahi. So, yung excess lang talaga yung tatanggalin natin. Bulky kasi ito guys So, pag bulky siya, kawawa yung sewing machine nyo. Kasi, mahihirapan siya magtahi. Lalo na kung hindi naman heavy duty. Yung heavy duty nga nahihirapan na So, mas mahirap kapag hindi heavy duty yung machine. Tapos, ganito kakapal yung batting. Ayan. So, ayan na siya guys. Ayan na yung excess na nakat natin dun sa ating fabric. So, ngayon babaligtarin na natin siya. By the way, kapag nagtatahi ako ng comforter, ang usually na needle na ginagamit ko ay number 16. Ayan. So, guys, babaligtarin na natin siya. So, hanapin natin. Before pala natin gagawin yan, of course, kailangan tanggalin muna natin yung ating mga safety pin. Ayan, yung ating mga ginamit kanina for basting. So, make sure matanggal lahat sila para mabalikan natin yung ating fabric. Alam nyo guys, sobrang dali lang gawin itong comforter. Medyo nahihirapan lang ako kasi medyo masikip dito sa bahay namin. As you can see, medyo maliit lang siya. So, yung space talaga kailangan kapag magtatahi ka ng comforter. And, bale, ayan, so nakikita niya maliit lang kanina yung space ko. Pero sobrang dali lang gawin itong comforter. I-compare mo sa bibilhin mo sa mall. So, customize pa siya, personalize pa siya. So, ayan. Kaya kailangan talaga pag magtatahi ka ng comforter is space. By the way guys, sewing tip pala. So, kapag gusto nyong magtahi ng comforter, I recommend na gumamit lang kayo ng batting cushion. Yung half inch. So, papakita ko sa kanyo yung difference. So, ganito siya pag half inch. Ayan. So, autofocus natin. Ayan. Ganyan siya. So, kasi kapag masyadong makapal yung batting nyo, masyado siyang mabigat. So, kung lalabhan mo siya, minsan kasi nahihirapan yung washing machine natin. So, advisable siguro yung half inch lang. Masyado na kasi mabigat yung 1/2 inch. Kung baby bedding siguro, pwede mong gamitin yung 1 inch kasi maliit lang naman yan. So, kung halimbawa naman gagawa ka ng mga pwede naman siya ding hatiin. Ayan, so mas manipis. See? So, ang dami nitong nagagawa guys. Ang dami kong nagawa dito sa batting cushion na ito. Ayan, yun lang naman. Ayan guys, ito na yung opening natin kanina. Ayan, so hanapin nyo lang yung opening nyo and then baligtarin natin siya. So, ito siya. Diba? So, kung makikita nyo, meron siyang opening. So, itatop stitch natin yan sa ating sewing machine. And then, yan. Check nyo guys, baka merong tas-tas dyan bago kayo mag-top stitch. And then, yung ating tag. Ating tag. Yan siya guys. So,
So, ngayon guys, ika-top stitch na natin siya doon sa opening. Ayan. So, pasok lang natin sa loob ng kanyang fabric. So, ngayon guys, tayo ay magta-top stitch na. Ayan. So, top stitch na lang lahat to secure yung thread ninyo. Guys, malapit na tayo matapos sa ating top stitch. Konti na lang. Tapos ito guys. Ayan, so ganyan siya guys. So kung gusto niyo mas lalo pa siya na na secured, so dagdagan niyo pa ng top stitch dito. Ayan. So ayan guys, so para mas secured, dadoblehin natin yung kanyang top stitch. Ayan siya. Guys, so ito na ating comforter. Nagawa akong comforter guys. Actually order yan. So ang gamit ko ay US cotton and Canadian cotton yung pang backing natin. Ayan. So tapos na. And then ito, ginawa ko to para sa aking mga anak. Ayan. So nilagyan ko siya ng bias. And then reversible din siya. Kasi special. Para sa mga anak ko. Ayan. So, huwag na kayo mag-SM guys. Try nyo na lang manahin ng comforter. Ayan. Meron pa siyang tag.